Mga cast sa Bubble Gang nag-reunion atol sa ilang 30th anniversary show. Ano ang report? Tulo ka dekada nga naghatag og kalipay o good vibes ang longest-running kapuso gag show nga Bubble Gang. Full of fun and surprises ang 30th anniversary show sa BG30 Batang Bubble Ako. Present ang mga nag-umol sa Bubble Gang gikan sa una hangtod karon. Lakip niini ang former kababol sa Manindayana Zubiri, Aramina, Maureen Larazabal ug Alma Concepcion. Wao sa bagpauwahi si Valen Montenegro. Lakip na usab sila si Juancho Trevino, Aras San Agustin ug Faye Lorenzo. Wa makalikay si kapuso comedy genius Michael V nga ma-emotional diha nakitan ang mga karaang kababo. Nung nandito na, ano na rin buntik na akong bumigay dahil na-miss ko talaga sila I miss working with them. Kahit yung simpleng pagkain lang with them sa dressing room, nakakamiss yung mga ganong experience. Sa two-part anniversary show, inyo makitan ang mga old ug new segments nga tatak Bubble that will bring back the feeling of nostalgia. We're very thankful to GMA na hindi nila kami pinababayaan. They find ways na they make sure na Bubble stays relevant. We're very thankful. Lalo na ngayon. Yes. Lalo ngayon. At saka ngayon, patapang na kami ng patapang. Talagang kababol ako, ilang taon na rin naman at sobrang happy ako. Forever grateful ako para sa Bubble Gang at happy ako dito ako sa 30th anniversary. Guest usab sa anniversary show si Kira Mitina, Rian Ramos nga nahimong sa semi-regular cast sa gag show. It was one of the happiest experiences for me kasi talagang dream ko bata pa ako na maging komedyante. Parang I realize na I'm just happy maybe, kaya parang nalungkot ako dahil at least kahit papaano nandito ako sa celebration. Makita no sab ninyo pagbalik si Ogie Alcacid diin iyang pagadadon ang usa ka iconic character. Guest usab sa show sila si Kelvin Miranda, Ai de las Alas, Isner ug Jillian Ward. Inyo sa makitan si Ann Kabogable star Vice Ganda nga finally matuman ang wish nga mag-guest sa Kapuso Gag Show. Dream ko kasing mag-Bubble Gang. Nag-aantay lang din ako ng imbitasyon. Last week, gipost ni Vice sa IG story ang nadawat niini nga bouquet of flowers gikan sa BG. Matud ni Vice Ganda nga usa siya ka batang bubble. Samtang gipakita usab ni Bitoy ang dressing room ni Vice. Nakakatuwa dahil pareho kami ng wish at parehong natupad dito sa Bubble Gang and hopefully ito na yung simula at hindi ito yung wakas. Makita ng two-part 30th anniversary show sa Bubble Gang karong October 19 ug sa 26. Ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisda.